Hello guys! Welcome back to my channel. It's me again, Irene. So for today's video, magagawa tayo ng makeup gamit yung food. Ayan, hahati yung ulo ko sa usad tayo. So ayun nga guys, magme-makeup tayo gamit yung mga, ito. Ayan. Ayan, tapos yung kape kasi, minix ko na siya sa harina. So yun. Without further ado, let's get started. So, una natin gagawin kilay muna tayo para mas ano. So, yung kilay, hindi ko alam kung paano ko siya gagawin. So, itlagay ko. Ayan, kape siya na may harina. Wala ko kasing, wala akong lagyan na pwedeng pag-mixan ng mga makeup. So, ito na lang muna yung ginamit ko. So, let's try na kung i-effect ba yung kape na may harina sa pang-kilay ko. So, wala akong brush pen, so itong spoolie na lang yung ginamit ko. So ayun guys, makilayan na tayo. So, guys, tingnan nyo. So, next natin, yung eyeshadow naman. Eyeshadow naman. Tapos gagamitin natin pang eyeshadow, itong NIPS. So, ayun pa lang guys, okay na siya. Kaso guys, malagkit siya. Malagkit siya saan? Ganun lang. So, gagamitin natin pang eyeshadow, maganda ako. Ay, kung nalaglag yung isa, ang yellow. So, gamitin na natin para mag-ibar. Sabihin na natin. Itong orange. Meron pala akong balik mo. Balik na rin siya lagyan. Ay, wag lang. Huwag natin siya balik na lagyan. Saka yung tubig naman siya. Tularo. Meron nga pala akong tubig. Tubig. Dito ako sa sofa kasi nagyawid ko yung pakano ko. Ito. Sobrang pigmented na.
Mainit lang dyan. Gamot sa akin, lipstick. So, ito yung lipstick na nilunod ko. Yung lips candy, ayan. Ito, ito nilunod ko. Kaso guys, para siyang... So, ayan guys.